Good afternoon. Dito na kami sa Davao. Ayan, nakita na kami ng aming landing. So, umikot-ikot pa kami ng panandalian. At ang sakit sa tenga. So, dito na kami. Medyo na-delay ng kaunti yung aming flight. Kaya medyo hinapon na kami kagabi. Ang ganda dito sa Davao kasi ang dami pang puno. Sana sa Manila ganito rin. Ayan po. We are riding the Air Asia. Grabe oh, ganda. Fairness. See. Oh my God. Oh my God, gumigilid kami. Oh my God. Takot. Gumilid yung lumiko kami. Scary. Umikot kami, I guess. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Medyo nakakabokot lang. Ando sila sa kabila. Brenda! Ayan, nagkikira kami. Cabin crew! Good for landing. So, landing na po kami. Nakaka-nervous. Ngayon na ulit ako sumakay ng aeroplano. Arriving at Davao Airport. So, I guess bumukas na yung yung sa gulong. So, mag-seatbelt na raw kami for the announcement. Ang laki rin ng Davao, no? Ang dami ring population. Mula dito sa taas, makikita mo yung mga bahay. Kahit lumalapit sa mga malalapit sa taas. Fairness. Wow. First time ko dito sa Davao, so sana mag-enjoy kami for 2 days namin pag-stay. Kaya dito sa mga friends ko na taga dito sa Davao, mamaya po magkita-kita tayo somewhere. Hindi pa naman alam kung saan kami pupunta, pero abangan nyo kami sa Santo Tomas bukas. Kasama ko po si Brenda, Mitch, and si Mr. Aaron. See that? Wow. Parang Manila rin pala talaga siya halos. Meron din silang sariling ilog. Ang linis ng ilog nila rito, in fairness. Wow. Kita nyo yan. Ang laking syudad, in fairness, nakakatawa. Di pa kami naglaland. I don't know, naglaland. So, habang naghihintay kami, chika muna tayong very late. Actually, bumuka na yung wings. And ready to land na kami actually. OMG. Ang dami ring malalaking buildings dito. Oh. Andun yung daungan nila ng barko sa dulo. Kita nyo po. Hindi ko ma-zoom. Kasi naka-front cam ako. Oy, the SM Davao. SM Davao. Saan yun? Ayun, there you are. The SM Davao. SM Lanang? Am I right? SM Lanang?
tong lugar na to. Sobra. Parang Manila talaga. Oh, may mga bahay na sa baba. That's it. Safe landing. Oh. Oh my God. Oh. Ayan na siya. Bumuka na po siya. Oh, thank you, Lord. We are safe. So later, for more videos and updates, abangan niyo po ako. See ya!